Okay guys, gagawa tayo ng maha. Maha. Ano to? Bali ang ginawa ko is 600 grams na cream cornstarch. Okay? Dalawang latang cream corn. Isang latang evapor condense at saka gata. Tapos guys, ito hinalo ko na ito na yung gata. Ito guys, so hinalo ko na dito yung cream corn at saka yung asukal pala na 3/4. 3/4 na asukal, yung cream corn at saka ito yung gata. Yan. Antayin lang natin na kumulo guys. Tapos, mamaya makikita nyo paano ako magluto ng maha. Maha blanca. Antayin lang natin kumulo. Okay, so, naroon ka na dito yung isang latang gatas. Saka may kunting gata to. Saka yung cornstarch yan. Ano yan? Bali, yung cornstarch ko 600 grams. Tunawin mabuti guys bago ilagay. Ito guys, sinain na lang natin yung apoy. Yan. Ikaw kayo mag-gamot. Tapos guys, habang nilalagay, hahaluin natin. Halo lang. Sige, kasi magpipino ng ano. Overloaded. Sige. Sige tayo mag-ratsa. Hinaan lang natin yung apoy. Kumuha ka ng stand margarine. Overloaded. Lagyan mo na ng stand margarine. Kung ano po, kaya ilalagay natin na stand margarine. Ay, malaki kong sandok ay. Ay, shock. Careless. So, yun na. Hinaan mo ko yung apoy. Ito yung finished product natin. Yan o. Yan, yung finished product. Oh, matigas siya. Tama lang yung tigas niya sa kalambot. Thank you for watching.